Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Una mashallah welcome natin si brother. Yung bagong dating na kasama natin. Welcome bro sa Istirahal Nikra. Ha? Inshallah tuloy-tuloy ka na rito. Inshallah. Yung kasama mo nasaan? Sa duty. Sa duty? Inshallah. Taib, ang pag-uusapan natin ngayon mga kapatid sa Islam, ang mga senyales ng araw ng paghuhukom o huling araw. Taib, hindi natin pag-uusapan lahat kasi masyadong madami yun. Pero ang araw ng paghuhukom, ito ay nahati sa dalawa. Yung alamat as-sa'a, ang huling araw, ito ay may dalawang sign. Yung minor sign at mga major sign. At yung major sign, ito yung ibig sabihin yung ano na talaga, yung major sign, ito na yung tiyak na araw na paghuhukom na nandiyan na lahat. Ibig sabihin, nangyari na yung lahat ng minor sign. Ito na yung sa huling araw, yung paglabas ni Isa alayis salam, pagbalik ni Jesus. Para sa kaalaman natin, si Jesus ay babalik rito, pero hindi siya babalik rito para mag-angkin na siya ay anak ng Diyos o Diyos ng katawang tao. Pagkos babalik siya rito, isa sa mga dahilan kung bakit siya pupunta rito at babalik dito ay upang kalabanin ang Antikristo kung tawagin na si Dajjal. At hindi lamang yun, sasabihin niya rin sa mga tao, bakit niyo ako sinasamba? Wala naman ako sinabi na ako inyong sambahin. At kabilang rin sa mga major sign, ito yung paglabas ng Dabba. Ito ay uri ng hayop o nilalang na magsasalita. Subhanallah. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Al-Quran, وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ. So sa huling araw, may daba na lalabas. Ito ay uri ng hayop at kakausapin niya yung mga tao. At kabila rin sa mga hudyat ng araw na paghukom, yung paglabas ni Imam Al-Mahdi. Isa po siyang imam. Hindi siya yung, kasi may paniniwala rin yung mga Shia na Mahdi, no? Pero hindi po siya yung tinutukoy dito sa hadith ni Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung pagsikat ng araw sa kanyang kinalulubugan, kabilang sa mga araw na paghuhukom, at yung paglabas ng Yajuj o Majuj. Yung Yajuj, dalawang grupo yan, Yajuj at Majuj. Pupunta sila lilibutin nila yung buong yung buong mundo. At nakita niyo yung Nahru Nil, yung Red Sea, kung gaano kalaki, di ba? Subhanallah, kung gaano kalawak, uubusin nila yan dahil sa dami nila. So pupunta sila dito sa buong mundo, sa mundo para gumawa ng kasiraan. So, sobrang dami nila. Ngayon nakakulong sila, kinulong sila yung Dul Kornain. At Allahu alam kung kailan sila lalabas. Kapag dumating yung kautusan ni Allah, lalabas na yung dalawang tribo na ito. At lahat ng makita nila, papatay nila. Kaya nakakatakot. At ayun yung mga major sign. Pero hindi ito yung pag-uusapan natin mga kapatid. Yung pag-uusapan natin yung ilan sa mga minor sign. Ilan sa mga minor sign. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ako, ika, at ang araw ng paghuhukom pahatin. Ganito. Sabi niya, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang araw ng paghuhukom ay ganito lamang. Ibig sabihin, napakalapit lamang. Napakalapit ng araw ng paghuhukom. Ang sabi niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Al-Quran, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Nalalapit na ika ang yung hisab, yung paglilitis sa mga tao, pero ang mga tao ay pabaya pa rin sila. Pabaya pa rin yung mga tao. Ang unang sinyalis mga kapatid na minor sign, sino may alam sa atin? Ang unang sinyalis na minor sign. Minor sign. Oo, minor lang. Hindi natin pag-usapan yung major, yung mga minor lang. Yung mga maliliit na hudyat. Yung unang-una. Unang-una talaga. Hindi, unang-una. Ang unang-una, Ang unang-una na sign na araw ng paghuhukom, yung nalalapit ng araw ng paghuhukom, yung pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, ito yung unang tanda ng araw ng paghuhukom. Pangalawa, yung pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib. Pangatlo, Fathul Baitul Maqdis. Yung masakop, yung Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. At nangyari yan sa panahon nino ni Omar bin Khattab Radiyallahu an, Omar bin Khattab Radiyallahu an. Kaya nga nagkaroon ng digmaan na noong unang panahon, yung digmaan ng korsado o crusades. Alam natin yan, di ba? Galit na galit yung mga Christians, yung Romans noong araw, dahil ang Palestine, ito ay pinaghahawakan ng mga Muslim 1,000 years ago. Pero nangyari na, kumbaga alam ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na darating yung panahon na ang Baitul Maqdis, ito ay pagmamay-arian ng mga Muslim. Nangyari yan sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat, Ta'un Amwas, isa sa mga minor sign, paglaganap ng peste o virus. Sa panahon ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, nagkaroon din ng kilalang peste at libong sahaba ang mga namatay, napakarami. Saan nangyari ito? Sa Sham. At nung pumunta si Propeta Muhammad, si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, tingnan niyo yung siyasa niya, yung kung ano yung galing niya. Sumunod sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ni Propeta Muhammad, sumunod si Umar bin Khattab sa mga payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag mayroong kapag mayroong peste o virus sa isang lugar, ang sabi niya, huwag kayong papasok diyan at yung mga taga diyan ay huwag lockdown. So nangyari na talaga yun sa panahon ni Propeta Muhammad ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu. At yung virus, mga kapatid, subhanallah, yung taon, ito ay dumarating sa base sa kasagawa o sa kasalanan ng mga tao. Sa kasalanan ng tao. Pinaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isang lugar, ang isang syudad, patay sa kanilang mga kasalanan. Kaya huwag nating aakalain na huwag tayong kampante na nagsasala tayo tapos gumagawa ng kabutihan at hindi na tayo paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, nakakatakot po ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag dumating. Tayo ay alhamdulillah ngayon lalabas ng istirahan, ikra, no, magdadrive, kampante ka. Kahit may pulis, okay lang sa'yo. Matutulog ka, kausap ang pamilya mo, nakaniti ka, dudua, magsasala ng panatag, mashallah. Kumbaga, nakakaramdam ka ng kapanatagan dahil walang sakit, walang peste, walang digmaan, walang gera. Kung ilalagay mo ang sarili mo, halimbawa sa kalagayan ng mga tao ngayon sa Palestine, na may mga sakit na sila ron, may digmaan pa, wala pang makain, walang mainom. Diba? Kawawa yung kalagayan ng mga kapatid natin doon. At ang marapat sa isang Muslim na nakakain ng 3 beses isang araw, nakakatulog ng panatag, walang sakit. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi. Mga kapatid, pakinggan natin ang hadith na ito. Assalamualaikum. Sino man ika ang datnan ng umaga, aminan fi sirbi, kumbaga ligtas ang kanyang katawan, ligtas ang katawan ng kanyang yung pamilya niya, walang sakit. Amin ang sisabi, maafan fi jasadin. Indahu qutu yawmihi. Nakakain siya ng 3 beses sa isang araw. Pagkaannama hizat lahud dunya bihadafiriha. Paranya nang pinagmay-arian ng buong mundo. Subhanallah. Nakuha niyan, yung hadith na yan, ang sabi ni Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron kang pagkain sa isang araw, nakakain ka, wala kang sakit. Tapos yung asawa mo, mga anak mo, wala rin sakit. Para mo nang pinagmay-arian ang buong mundo. Bihadafir, lahat ang buong mundo kumay-ari mo. Subhanallah, yan yung biyaya na hindi na-appreciate ng karamihan sa atin. Kumbaga, maraming tao mayayaman, pero wala namang asawa. Mayayaman, wala namang anak. Mayayaman, takot naman palagi. Lagi nakaramdaman ng takot kasi baka may hold upper. Pasukin yung bahay niya. Pero tayo mga kapatid, di ba? Panatag tayo, nakakatulog ng mahimbing. Tapos nakakain yung pamilya natin, walang sakit. Oo, nasa Pilipinas nga sila, pero alhamdulillah, nakakapagpadala tayo sa kanila. Biyaya ito ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi na-appreciate ng iba. Taib? So, balikan natin yung topic natin. Taun amwas, kabilang sa mga senyalis ng araw ng paghuhukom, yung paglaganap ng taun na nangyari ito sa Sham, dati sa Syria, Jordan, sa panahon ni Umar bin Khattab. At panglima, istifadatul mal wal istighna' anis sadaqah. Darating ang araw, mga kapatid, na yung mal, dadami yung kayamanan. At siguro inaantay ng iba to eh. Hindi na magtatrabaho. Hindi, totoo. Darating yung araw na wala nang tatanggap ng sadaka. Eh ngayon, bigyan niya ako ng sadaka, baka kunin ko eh. Sadaka niya. Bigyan si Isa. Eto, bro, pang-dori. No? Pero kalaunan, darating yung panahon, walang tatanggap ng sadaka. Hindi ko kailangan yun, may pera ako. Tapos yung mga pera sa lupa, kusa na lamang lalabas. Yung ginto at pila. Wala nang tatanggap ng sadaka. Tandaan yun ng araw ng paghuhukom. At kabilang rin sa mga hudyat ng araw ng paghuhukom, mga kapatid, yung zuhur mudda'i an-nubuwah. Paglaganap ng nag-aangking ng mga propeta. Mga bulaang propeta. Marami ba ito ngayon? Sa Pilipinas nga lang, no? May mga nag-aangking ng propeta. Nakakapagtaka, ang layo-layo ng ng gitnang silangan, yung mga propeta, nandito nang galing sa gitnang silangan eh. Sa Iraq, sa Palestine, sa Syria, sa Egypt. Diba? Si Musa alay salam, si Profeta Musa sa Egypt. Tapos si Ibrahim sa Iraq. Tapos nagkaroon anak na si Ishaq at Ismail, anak ni Propeta Abraham. Ang layo na gitnang silangan. Tapos yung Pilipinas, milyong milya yung layo, pero may lalabas doon na propeta. Hindi mo nakagawa ko ito. Maalaman niya nandun eh. Subhanallah. Kumbaga, totoo talaga yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na darating yung panahon na mayroong mag-aangkin na siya ay propeta. Ang nakakalungkot niyan, nasa na yung utak ng mga kababayan natin Pilipino. Yung nakapagtaka dyan, yung mga naniniwala. Tapos yung, alam niyo yung pinapagaling, yung kunwari lumpo, hindi makalakad, bulag, tapos dadalhin sa stage, magkakantahan sila. Hindi, Del Bulario. Yung healing doon, healing. Oh, faith healing ba yan? Baka nasa na yung utak ng mga tao? Subhanallah. Ayun yung nakapagtaka eh. Tapos yan, hindi lang ang mga kapatid, hindi lang sa Pilipinas yan, no? Sa Africa, libo-libo yan. Sa Amerika, napakarami. Pero sa Islam, alhamdulillah, lahat ng Muslim sa buong mundo, bilyong-bilyong Muslim sa buong mundo, tapos na ang usapan. Wala ng propeta. Nakalagay sa banal na Quran, ang huling propeta sino? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kabilang yan sa paglaganap, sa hudyat ng araw ng paghuhukom, yung paglabas ng mga bulaang propeta. Pangwalo, Zuhur Narh Filhijaz. Yung paglabas ng malaking apoy Ito ay nangyari sa Madina sa panahon ni Umar del Khattab din, radiyallahu anhu. Nagkaroon ng malaking apoy dyan, lumabas. So nagtaka sila saan ang galing yun. Pero ito yung nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabilang rin sa mga hudyat ng araw ng paghuhukom, zukhrafatul masajid. Yung mga masjid magkakaroon ng mga maraming ano yan. Hindi, palamuti. Tekorik. Noong unang panahon, yung masjid napakasimple lamang. Pa, ano, wala talaga. Ngayon, dami ng ilaw, kung ano-ano ng decorate, nilalagay. Tandaan ng araw ng tapos, kabilang rin sa mga araw ng paghuhukom, mga kapatid, yung pagdami ng mga madadamot na tao. Madamot. Kanina sabi natin wala nang tatanggap ng sadaka, di ba? Pero bago yun, meron pa yung masyado na madamot, dahaman yung tao. Eh, malalaman natin ngayon kung mga sakim. Tapos yung pagdami ng mga zilzal, lindol. Pagdami ng mga lindol, lahat ng yan ay kabilang sa mga araw ng paghuhukom. Pagdami ng pagpatay, yung patayan. Pagdami ng zina, paglaganap ng zina, adultery, pangalo niya. Parang normal na lamang. Ito yung panahon na na Allahumma sa'ala. Kapag pagbabawalan mo yung mga tao, boyfriend, girlfriend, sila pa yung galit. Parang nawala ng dignidad. Alam niyo ba mga kapatid, hanggang ngayon, may mga ganyan pa rin eh. Alhamdulillah, isa sa mga karama ng mga kababaihan dito sa Saudi Arabia. At yung iba natin mga kapatid, taga Mindanao, mga Tausug, Paranao, mga Maguindanao, yung pag-aalaga nila sa mga kababaihan nila. Kapag titignan mo lamang yung kababaihan nila, galit na galit sila. Kumbaga pinagtatanggol nila ang kanilang mga kababaihan. At kabilang sa mga hudyat din o senyales ng araw ng paghuhukom, yung pagbilis ng panahon. Yung pagbilis naman, yung isang taon na dumaan, parang parang last month. Subhanallah. Yung isang taon na lumipas, parang last month na lamang. At yung last month, parang last week na lamang. Napakabilis ng panahon. Ilang taon ka na ngayon dito, Jai? Dalawang taon na ako sa December. Ang dalawang taon na. Parang 2 weeks ka pa lang dito . Mag-exit ka na. Mag-asawa ka muna. Asawa ka muna doon na. Dalawa. Sa ulo. Isa lang sabihin mo nagkakalagay. Salam legal. At kabila rin mga kapatid sa araw ng paghuhukom, yung kathratu nisa wa qillatu rijal, yung pagdami ng mga kababaihan at pagkonti ng mga kalalakihan, yung dumadami yung bilang ng babae. Mga kapatid, kung ang lahat ng lalaki, halimbawa lahat kayo rito mga may asawa ng 4. Sabihin natin 4. Marami pa rin single na babae. Marami pa rin matandang dalaga. Marami pa rin mga balo, mga byuda. Kahit 4 na asawa, Bro Khalid. Hindi nga eh. Kahit tiga-4, totoo. Dahil sa dami nila, mga kapatid. Alam niyo ba, darating yung araw na paghukom, yung lalaki, aakit sa puno. Dahil sa hinahabol siya ng mga babae. Totoo yun mga kapatid. Ito ba inantay mo, Nash? Darating talaga yung araw na paghukom na yun. Yung nawawala na yung hiya ng mga kababaihan. Mangyayari talaga yun mga kapatid. Tignan nyo, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La taqumu as-sa'a hindi darating ang araw ng paghuhukom. Tingnan niyo yung hadis mga kapatid ha. Hatta yuqatil al-muslimun al-yahud. Hanggat makipaglaban ang mga Muslim sa mga Hudyo. At hanggat magtatago ang Hudyo sa puno at bato. At magsasalita yung puno at bato na yan. Ya Muslim, o Abdullah, may Hudyo sa aking likuran, patayin mo. Kasi digmaan na yan sa huling araw. Sa huling araw na yun. Tapos mga kapatid, maliban na lamang sa puno ng garkad. Yung puno ng garkad, ito ay parang tinik-tinik na puno. Ito ay puno ng mga Hudyo. Ngayon, pinaparami nila yan sa Palestine. Ngayon, ipagkatanam niya ang puno na yan. Para doon sila magatago sa huling araw. Mga kapatid, tignan nyo ha. Yung mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagtataka sila. Paano makipaglaban ang mga Muslim sa mga Hudyo? Samantalang konti lang yung bilang ng Hudyo. Una. Pangalawa, ang mga Hudyo ay magkakahiwalay-hiwalay sila. So lumipas yung 100 years sa panahon ng mga sahaba at yung mga tabi'in, 200 years, 300 years. Nagtataka sila. Kailan mangyayari yung panahon na yun? Paano maglalaban yun? Kasi nga yung mga Hudyo, watak-watak. Kung saan-saan sila naninirahan. Wala silang imperyo, wala silang kapangyarihan, wala silang bansa. Hanggat sa, subhanallah, sa panahon natin ngayon, yung mga Hudyo, mayroon na silang lugar, nagkaroon silang lugar, nagnakaw ng lugar. Sa Palestine, hindi naman kasi sila taga dyan eh. Kasi kung pag-aaralan natin yung history, ang mga Hudyo, mula sa ang kanino? Ha? Si Israel. Sino ba si Israel? Si Yaqub. Kung pag-aaralan natin, si Ibrahim alayis salam, bago siya pumunta sa Palestine, may mga lugar na dyan na Kanaaniyun, may mga Arabs na dyan. Tapos nag-migrate sila papuntang Egypt sa panahon ni Propeta Yusuf alayhi salam, Yaqub. Kasi nagkaroon ng nabagit din to sa kwento sa Surah Yusuf, nakalagay rin doon. Wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Kayong mga Israelitas, manirahan dito kayo sa Egypt. So, nanirahan sila ron. At bumalik lamang sila uli sa Palestine sa panahon naman ni Musa alayhi salam. Pero nang bumalik sila ron, nakita nila, may mga nakatira na ron. Sabi nila kay Propeta Musa, O Musa, idhab anta wa rabbuka. Pumunta ka ron at ang iyong Panginoon sa Palestine. Kasi nakita nila, matatapang yung mga tao. No? So takot talaga yung mga Hudyo, yung nature nila, takot talaga sila. Sabi nila, makipaglaban kayo ron. Hindi kami pupunta sa Palestine hanggat nandyan yung mga tao na yan. Pero tinanggap pa rin sila ng mga taga ron dahil Propeta si Musa alayhis salam. Hanggat siya nirahan sila ron, tapos hanggat sa kalaunan yung dumating na yung si Propeta Jesus, tapos Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala silang bansa. Kumbaga mahina lamang sila. Kaya nga nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalawang imperyo lamang yung malakas noong araw. Roman empires, pati Persian empire. Walang Jew empire, o kaya mga Hudyo. Kasi nga mahina sila at konti ang bilang nila. At yung hadith na ito na nagpapatunay, yuqatil al-muslimun al-yahud, maglalaban sa huling araw ang mga Muslim at mga Hudyo. Nangyayari ngayon, hindi? Allahu Akbar. Mga kapatid, kapag may sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay mangyayari at pagkatapos ay mangyayari. At habang tayo ay buhay pa, parami ng taubang balik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Darating din yung uling araw, mga kapatid, sa mga senyales ng araw ng paghuhukom, yung istihlalul baytil haram. Yung baytul haram, ito ay magiging halal. Kumbaga, hindi na magiging sagrado yung Makkah dahil sa pagdami ng mga fitna. Tapos mayroong rajulun taga-Habasya. May isang lalaki na taga-Ethiopia. Nakasaad to sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Grupo siya, makapangyarihan, taga Ethiopia, lulusubin yung Kaaba. Allah alam kung gaano kalakas, kung gaano kalaki yung tao na to. Pero grupo sila. Sa pamumuno niya, lulusubin niya yung Kaaba. Kasi mga darating talaga yung mga tao na na wala nang pakialam sa din, sa relihiyon. So sisirain niya yung Kaaba. Yung bato-bato kukunin, tas itatapon, ipapakalat sa buong mundo. Ayun yung mga yung mga minor sign. Tapos magkakaroon din ng rih, hangin, mamamatay lahat ng mga sumasampalataya. Mga Muslim mamamatay. At marami pang mga minor sign, mga kapatid. Yung amana, alam niyo yung amana? Amana, yung katiwala. Yung pinagkatiwala sa'yo. Halimbawa, yung pinuno, yung pagkakatiwalaan, hindi na siya pagkakatiwalaan. Mas magtitiwala ka sa taong hindi dapat maaaring pagkatiwalaan. Darating yung panahon na yun. Tapos kapag nagsalita yung taong tapat, yung taong matuwid, kapag magsasalita siya, hindi siya paniniwalaan. Mas paniniwalaan na yung mga taong baluktot, yung mga taong sinungaling. Yun yung mga politician ngayon. Di ba kahit na sinungaling, ilang taon na niloko, binaboto para ng mga tao. Hindi ko alam kung nasan ba yung isip ko. Marami kasi silang hinahalan. Hanggat, mga kapatid, kapag lumaganap na ito, lumaganap na yung pagnanakaw, yung patayan, darating na si Jesus alayis salam. Babalik siya rito. At si Imam Mahdi, si Dajjal. Nakakatakot, mga kapatid, si Dajjal. Ito yung bulaang Kristo. Bakit nakakatakot? Kasi, yung patay, kaya niyang buhayin. Halimbawa, yung tao, iyak ng iyak. Namatay yung asawa niya, namatay yung anak niya. Namatay sa digmaan, okay, nabagsakan, nasagasaan. Tapos pupunta si Dajjal, bubuhayin ko yung anak mo, bubuhayin ko yung asawa mo. Ilang taong ka nangungulila sa kanya, bubuhayin ko siya. Oo, yung asawa mo, pinaganda, pinabata. Yung nanay mo, yung anak mo, binuhay. Isa na yung kapalit niya, sambahin siya. Tapos napakahirap ng tao, walang pera, kung saan nakikikain. Tapos baon sa utang. Bibigyan ka niya ng, bilyon. Hindi milyon na, bilyon. Babayaran mo na yung utang mo, tapos ikaw, ganyan ka na maglakad. Saan yung mga utang ko? Ito, babayaran. Pero yung tao na yun, nasakop na ni Dajjal. Ayun, kapalit. Wallahi, mga kapatid, maraming maniniwala sa kanya, lalo sa panahon natin ngayon. Sa panahon natin ngayon, ang daming maniniwala sa kanya. Lahat ng lugar sa buong mundo, mapupunta niya. Ilang araw siya mag-stay dito, mga kapatid? 40 days. 40 days lamang siya sa mundo. 40 days. Pero yung isang araw niya, yung unang araw niya, parang isang taon. Tapos, parang buwan. Tapos parang linggo. Malilibot niya yung buong mundo. Maliban na lamang sa Mecca at Madina. Hindi niya mapapasok yung Mecca pati Madina. Pero ang gagawin niya, tatapakan niya, gaganunin niya yung Mecca. Lahat ng hipokrito, yung nagpapakita ng tao, maglalabasan sa kanya. Andiyan si Dajjal. Pupuntahan siya ron. Yung mga hipokrito, yung mga pakita ng tao na Muslim lamang. Yung mga pakita ng tao lamang magdasal. Kunwari Muslim. Ito to, may hikayat ni Dajjal. Delikado. Kaya nga lahat, ganyan siya kasipag kasi pagsubok siya eh. Pagsubok siya sa mundo. Yun yung nakatakot na gawain dyan. Hanggat sa papatayin siya niya, isa sa mga dahilan kung bakit si Jesus babalik rito, para patayin yung bula ang Kristo na yun. Subhanallah, kung pag-aaralan lamang natin ng maigi yung mga propesya ni Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung Quran at Sunnah ni Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nangyayari talaga. Ito na nga lang eh, kung yung mga sahaba, subhanallah, takang-taka talaga sila eh. Sobra yung pag-iisip nila. Paano magkakaroon ng kapangyarihan yung mga Hudyo? Mahina lamang sila. Mga bakla yung mga yun eh. Dito to, sa digmaan. Wallahi, kung pag-aralan nyo yung history. Kaya nga, easy sila pinatay ni Hitler noong araw. Ilang milyon sila pinatay ni Hitler? 6 million, bigit. Basic kay Hitler. Hindi, kasi wala talaga sila. Pero, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magkakaroon sila ng kapangyarihan. Magkakaroon sila ng lakas. Allah alam kung sa anong, ano, kung paano. Pero ngayon, nangyayari na ngayon. Diba? Nangyayari na ngayon. Yan yung propesya. Ang nakakatakot dito mga kapatid, yung mga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nangyayari na at tayo para na ipabaya. Walang sala. May, yung kasalanan na ginagawa tuloy-tuloy pa rin. Alam na haram pero ginagawa pa rin. Ito yung nakatakot. Wala yung nakatakot kapag dumating ang kamatayan sa atin ng biglaan. At yung kamatayan, dumarating ito ng biglaan. Wallahi, huwag mo sasabihin na magtatawba ka sa Ramadan, sa Hajj. No, magtatawba na ako kung mayaman na ako sa ganitong edad. Wag, magtauba ka ngayon hanggat humihinga ka, magbalik loob ka. Kasi kapag dumating ang kamatayan, walang pinipiling oras, lugar, edad, dumarating ka ng biglaan. So, inshallah, ang galit na lamang at sana nagkaroon ng konting tulong yung lecture natin ngayon. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.